Hello guys! Welcome to my YouTube channel at kung bago ka pa lang sa channel na to, huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga videos na ina-upload ko. So for today's video guys ay ituturo ko sa inyo paano ba gumawa ng subscribe button animation kagaya nito. So ayan guys, kung gusto nyo po itong matutunan, just keep on watching. Ano nga ba ang kailangan natin sa paggawa ng subscribe button animation? Una, profile picture. Pangalawa, official name ng inyong YouTube channel. Pangatlo, green screen. Pang-apat, white background. Panglima, subscribe button animation. So ayan guys, andito na po tayo sa ating home screen. Pumunta lang po kayo sa inyong application na Kinemaster. At kung hindi pa po kayo nakapag-download ng Kinemaster, i-download nyo lang po sa inyong Play Store application. So ayan, itap po natin ang Kinemaster app. Siya guys, wala po siyang green background. So pumili lang po kayo kung ano po yung gusto nyong background kasi mapapalitan po natin yan ng green background. Click nyo lang po itong white color. Pagkatapos, click nyo lang po ang check. I-tap nyo lang po ang white background. Pagkatapos, i-adjust nyo lang po siya hanggang 13 seconds. So, ayan. So, ngayon guys, i-tap nyo lang po ang inyong white background. Pagkatapos, click nyo lang po ang solid color. Pagkatapos guys, i-click nyo po ang green color. Click nyo lang po ang check. So ayan, napalitan na po natin ng green color ang ating white color background. So ngayon guys, i-click nyo lang po ang check. Pagkatapos guys, para po malagyan natin siya ng white color, click nyo lang po ang layer. I-click nyo lang po ang media. Punta po kayo sa background. I-click nyo lang po ang white color. So ayan guys. So meron na po tayong white color. So, adjust nyo lang po siya. So, ayan. Pagkatapos guys, i-drag nyo lang po ang inyong white background hanggang sa dulo. Ayan. Guys, punta po kayo sa cropping. Adjust nyo lang po siya. Ayan. Click nyo lang po ang check. Pagkatapos guys, itap nyo po ang inyong white color background. Pagkatapos, lagyan po natin siya ng in animation. Pagkatapos, pumili lang po kayo kung ano po yung gusto nyong in animation. So sa akin po is swipe up. So ayan. So dito po guys is pumili lang po kayo dito kung gaano po kabilis ang kanyang in animation. So sa akin po is 0.5. Click nyo lang po ang check. Okay guys, try po natin siyang i-play. So ayan guys, pag lumabas na po ang inyong white color background, i-click nyo lang po ang layer. Pagkatapos media. Pagkatapos, hanapin nyo po ang inyong profile picture sa inyong YouTube account. So ayan, ito po yung aking profile photo sa aking YouTube account. So, paano po ba siya ma-change? So, punta po kayo sa cropping. Click nyo lang po ang mask. Tapos, click nyo po ang shape. So, pumili po kayo kung ano po yung gusto nyong shape. So, sa akin po is circle. So, adjust nyo lang po siya. Ayan. Adjust po natin. Ayan. So, click nyo lang po ang check. Pagkatapos guys, click nyo po ang inyong profile picture. Tapos, adjust nyo lang po siya. Ayan. Ilagay nyo po siya dito sa gilid. So, ayan. Pagkatapos guys, lagyan po natin siya ng in animation.
itap nyo lang po ang inyong profile picture. Pagkatapos, click ang in animation. Pagkatapos, click nyo po ang wipe right. Ayan. Click nyo po ang 0.5 na in animation. So, ayan. Click nyo lang po ang check. Pagkatapos guys, itap nyo lang po ang inyong profile picture at i-adjust nyo po hanggang sa dulo. So, ayan. So, try po natin siyang i-play. So, ayan guys. Pag lumabas na po ang inyong profile picture, lagyan po natin siya ng text. So, punta po kayo sa layer. Tapos, click nyo po ang text. Tapos guys, dito nyo po ilagay kung ano po yung pangalan ng inyong YouTube channel. So, sa akin po is John's TV. So, click nyo lang po ang OK. Okay sa solid color. Click nyo lang po ang black. Tapos check. So, ayan. Okay. So, para po ma-change natin yung kanyang font, click nyo lang po ang double A. Pagkatapos, pumili lang po kayo kung ano po yung font na gusto nyo. So, sa akin po is itong niya sa unahan. Click nyo lang po ang check. So, ayan. Adjust nyo lang po siya. Ayan. Okay, lagyan po natin siya ng in animation. Click nyo lang po ang wipe right. Pagkatapos, click nyo po ang 0.5. Ayan, lagyan nyo po siya sa 0.5. Tapos, click nyo lang po ang check. Okay, try po natin siyang i-play. So, ayan guys, pag lumabas na po ang name ng inyong kapag lumabas na po ang name ng inyong YouTube channel, i-add na po natin dito ang ating subscribe button animation. So, i-click nyo lang po ang layer. Tapos, click nyo po ang media. Pagkatapos, punta po kayo sa download ninyo kung na-download nyo na po ang subscribe button animation. So, ayan. Click nyo lang po yung inyong dinownload. So, paano po ba paano po ba mawala ang kanyang green background? Punta lamang kayo sa chroma key. Click nyo lang po ang enable. Ayan, click nyo lang po ang check. So, try po natin siyang i-play. So, ayan guys, pag lumabas na po ang inyong subscribe button animation, i-adjust nyo lang po siya. Ayan. Try po natin siyang i-play ulit. So, ayan guys. Okay. So, yung name nyo po guys is adjust nyo lang po siya hanggang sa dulo. So, ayan. Pati i-adjust nyo din po ang inyong solid color white background. Crop nyo lang po siya. Ayan. Okay. Click nyo lang po ang check. Okay. Try po natin siyang i-play ulit. So, ayan guys. So, ngayon guys, kapag lumabas na po ang inyong subscribe button animation, maglagay po tayo dito ng out animation. Itap nyo lang po ang inyong name. Katapos, piliin nyo po ang out animation. I-click nyo lang po ang wipe left. Tapos, ilagay nyo po siya sa 0.5 na duration. So, ayan. Click nyo lang po ang check. I-tap nyo po ulit. Tapos, click nyo po ang scissor. Tapos, claim. Tapos, i-trim nyo po siya. Trim to right of playhead. Ayan. Click nyo lang po ang check. Pati po yung inyong solid color white background. Itap nyo lang po siya.
Tapos, lagyan nyo po ng out animation. Pagkatapos, click nyo lang po ang wipe left, 0.5. Click check. Tapos, tap nyo ulit ang inyong solid color white background. Click nyo po ang scissor. Tapos, trim to right of playhead. Tapos, check. Pati din po ang inyong profile picture. Out animation. Pagkatapos, wipe left. Tapos, 0.5. Click lang po ang check. Tap nyo lang po yung profile photo. Tapos, yung scissor. Tapos, trim to right of playhead. Click nyo lang po ang check. So, ayan guys. Since na tapos na po siya, so, try po natin siyang i-play ulit. So, ayan guys. So, adjust nyo lang po ang inyong text. Yan, adjust nyo lang po siya. Yan, try po natin i-play ulit. So, ayan guys. So, since natapos na po siya guys, click nyo lang po itong arrow na nasa itaas. Pagkatapos, piliin nyo po yung HD 720p at 30 yung frame rate. So, click nyo lang po ang export. Hintayin nyo lang po siyang ma-export guys. So, ayan, malapit na po siya. Ayan guys. So, kung gusto nyo po siyang i-check, click nyo lang po itong play in pause. Tapos, click nyo lang po ang video. Ayan guys. So, ganun lang po siya kadali guys. So ayan guys, kung mayroon man kayong natutunan sa ginawang video tutorial natin ngayon, huwag nyo pong kalimutan mag-thumbs up at i-subscribe. Isama nyo na rin ang ating notification bell para lagi kayong updated sa mga videos na ina-upload ko. So sana po guys, marami po kayong natutunan sa ating tutorial video. Sana po i-share nyo po ito sa inyong mga kakilala para po mas marami po silang matutunan. So thank you and God bless.